Hi guys! Welcome to Chloe Manala's vlog. So karon guys, nasa kikanta ninyo guys. Wow! Guys, katong magtanim ay di biro, maghapong nakayo ko katubi to guys. Pero ako ang kuan guys kay mag-aral ay di biro. Muna siyang title sa akong kanta guys. Sana na guys, ang kantahan guys. Mag-aral ay di biro, maghapong nakaupo. Pag ikaw ay tumayo, lagot ka sa iyong guro. Huwag ka munang pasaway, may lista ng maingay. Pag ikaw ay nadamay, uuwi kang may saklay. 1, 2, 3. Meron ka ba dyan, pape? Wow! Luting korbel, laway mo parang anghel. Sobrang lapot parang dyan. Lapis ko ay pudpud na, wala na akong pambura. Kinagat ko'y meron pang natitira. Natatakot na ako, English subject na ba to? Lalabas muna ako, uubusin oras ko. Ang tagal lang awasan, manunggar, dalis na dyan. 5 minutes na lang naman, para ka dyan lastik man. Guys, sarap na balikan, ala-alang kailan may di ko malilimutan. Musta na kaklase ko, kilala pa ba ako? Biktima mo po ako ng matalim na lapis mo. Akong kanta guys, salamat sa inyong pagtanaw guys, at salamat po sa inyong pagpaminaw sa ako ang kanta guys. So bye